Hi guys, welcome to the channel Sherlong, and sana panoorin niyo po ang video ko para sa third day of quarantine here in Bicol. Thank you so much guys. Hope you watching and comment, like, and subscribe. I love you all. Good morning. Bicol. Igo, ayan, ang ganda. Ang ganda. Ayan. Yun, sobrang ganda talaga. Ayan, ang ganda. Oh, sobrang ganda. Ang ganda. Sobrang ganda talaga. Yay. Tapos lang maligo. Tapos na maligo. Exercise. Aking higaan. Ayan. Preparing for sleeping. Nag-prepare na para matutulog na si Inday. Ayan. Matutulog na. And so, salamat sa pa-background. Maganda yung background sa likod. Third day of quarantine now. So. Yung housemate namin nag-iimot sa labas. Ayan, sound trip siya sa labas. So, ayan, kakanta na siya. Guys, at
Tapos na naman ang isang araw. Bukas ulit. Ilang days na lang. Lalabas na kami. Hello guys. Thanks so much for watching. And stay connected guys. Hope you like the videos. And comment for reaction. Subscribe my channel para updated kayo sa new videos na upload ko. Thank you so much guys. Stay connected. I love you. God bless us.